noong panahon ni President Marcos because I am one of those kids who benefited from it. So I saw the beauty of going in excitement. I felt and I know the feeling of excitement going to school dahil pag gumilata ako sa bahay, nga. Pag sumok pa ako, may chicha ka. So, ang mindset mo, squatter kasi, usapang, papasok ka sa, maniwala ka, alas 5:30 pa lang. Sino ba sa DCBB? Lagi kong pinapakinggan yun? Hindi, luma pa. The late, Paing Yabot. 5:30, ninyanyangga ko na yung kasi para gising na gising ka na dahil may history yun eh. Dahil sa sobrang excitement kong pumasok, ninyanyangga ko. Okay, at in fairness naman, napabuti naman ang mga buto namin. Biri mo, kaya ko na kumarga ng 50 at 10 years old. Isang sakong bigas at 10 years old. Hindi naman sakong bigas ang kinakarga ko kasi wala nga kaming bigas, kaya nga ako namamasura. Basura tong kinakarga. Karton to.